Ayan, blessed Sunday po sa ating lahat. Katatapos lang po ng Sunday church service namin. At minabuti ko po na dumiretso dito sa Josefina Village, dito sa phase 2 habang maganda yung panahon. Ayan. Yung pong nakikita nyo po doon sa bandang siguro 150 meters mula sa akin, yan po yung office na ginagawa. Ayan. Marami pa tayong mga corner lot at inner lot. Kung gusto nyo pong mas malaki yung lote po ninyo, maaari po kayong kumuha ng magkatabi po. Ayan. So nakikita nyo po, may bakod na po siya. Yan, for security purpose. Then maraming mga punong kahoy na nakatanim sa paligid, kaya presko po dito. Then one ride lang po at nasa town proper na po tayo. Ang kinaganda po dito, malayo po tayo sa tinatawag na noise pollution. Yan. Josefina Village, dito po yung phase 2. So yung nasa likod ko po, yan po yung office po na ginagawa. Ngayon po tinutuloy kasi naudlo dahil nga may dumating na pandemic. Yan po yung gagawin sana noong before pandemic, kaya lang naabutan tayo. Kaya ngayon lang po tinutuloy. So nandito po tayo ngayon para ipakita yung phase 2. Yan. Nandito po tayo ngayon sa kalagitnaan ng village. Yan. Sinamantala ko po kasi nung mga nakaraan walang tigil yung ulan. So maganda yung panahon ngayon para gumawa ng reels. Yan. Na may kinalaman dito sa Josefina. So nandito tayo sa isang corner ng subdivision para maipakita ko na may bakod na po dito. So mataas po yung bakod niya. Maganda po yung pagkakagawa. So halatang hindi po siya kumbaga minadali. Yan. Matibay po ito. Matibay po siya. Marami pa tayong mga corner lot at mga inner lot. Kung gusto nyong mas malaki yung inyong lote, pwede po kayong kumuha ng magkatabi. Dako naman tayo sa computation po nito. Bali in-house financing po tayo dito sa Josefina Village. So ang example po natin ay yung 64 square meter na inner lot. 6,500 po pag inner lot. At ang corner po natin ay 7,000 per square meter. So kung 64 by 65, 416 ang kanyang TCP. Then mayroon po tayong 20% na down payment at ililes
po yung reservation na 5,000 pesos. Kaya 78,200 yung down payment po natin. After po ng down payment, ililess naman yung down payment doon sa TCP, kaya ang remaining po natin ay 337,800. So estimated loanable po is 80%. In-house financing po tayo dito sa Josefina Village. So kung 1 year mo kukunin, 2773.33 ang kanyang money amortization. Kapag 2 years naman, 15,821.92. Pag 3 years mo naman kukunin, meron po tayong 11,213.35. Pag 4 years naman, 8,928.19. At pag 5 years naman, 7,572.22. So, sa lahat ng pong mga interesado, maaari lang po kayong mag-comment or mag-text or mag-PM po sa akin.